Sinampahan ng kasong kidnapping ang grupong karapatan dahil sa pagtangay umano sa batang testigo sa Sagay Massacre. Una nang sinabi ni Phil Army 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Benedict Arevalo na ang ama ng bata na si Vic Pedoso ang naghain ng reklamong kidnapping at serious illegal detention laban sa isang attorney panguban ng National Union of Filipino Lawyers at sa grupong karapatan. Sa ulat ng militar, unang tinangka ng NUPL at karapatan na makuha ang bata mula sa kustodiya ng DSWD at PNP sa pamamagitan ng paggamit ng mga tao na nagpanggap na lolo at lola ng bata. Nang hindi ito umubra, ginamit umano ng mga ito ang ina ng bata para mapilit ang DSWD na i-turn over sa kanila ang kustodiya ng bata. Pero umalma ang ama ng bata dahil hindi nagpaalam ang mga ito sa kanya. Ayon kay PNP Chief Police Director General Oscar Albayalde, hindi makatarungan na isailalim sa kustodiya ng grupo ang isang bata na hindi nila kaano-ano at pigilang magsalita. Dagdag ng PNP Chief, sa ngayon ay hindi pa nila tukoy ang kinaroroonan ng bata. Sinisikap naman ng UNTV na kunin ang pahayag ng grupong karapatan sa naturang issue. Patay sa isinagawang buy-bust operation ng PNP Counterintelligence Task Force ang isang opisyal ng PNP na nagtutulak umano ng iligal na droga. Ayon sa PNP CITF, ang napatay na police colonel ay kabilang sa narco list ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagiging protektor umano ng ilang drug personalities. Ito ang balita ni Leila De Lima. Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan si Police Superintendent Santiago Ilanan Rapids matapos mabaril ng mga tauhan ng PNP Counterintelligence Task Force na nagsagawa ng buy-bust operation sa Dipolog City kagabi. Si Rapids ay nakatalaga bilang logistic officer ng Zamboanga del Norte Police Provincial Office. Ayon kay CITF Commander, Police Senior Superintendent Romeo Karamat Jr., si Rapids ay kabilang sa mga itinuturing na Ninja Cop o mga pulis na nagre-recycle at nagbebenta ng mga nakukumpiskang iligal na droga. Kabilang din ito sa narco-list ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Karamat, nakahalata umano si Rapids na pulis ang kanyang mga katransaksyon kaya ito nakipagbarilan at nakipaghabulan sa mga tauhan ng CITF. As per our pusher buyer, pinaghintay siya dahil naglaro pa siya ng basketball. That's the reason bakit naka-short at hubad siya dahil ang nangyari yung transaction doon sa loob ng sasakyan niya sa Bonifacio Compound, Dipolog City, nagkatakbuhan doon. Nakuha sa crime scene ang mahigit 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 700,000 piso, 50,000 pesos na buy-bust money at kalibre 45 ang baril. Sa lifestyle check ayon kay Karamat, lumabas na marangya ang pamumuhay ni Rapids na may 5 bahay at magagarang sasakyan. Protektor din aniya ito ng napaslang na drug lord na si Melvin Odicta. When he was assigned in Region 6 and allegedly he was receiving 700,000 pesos weekly in Region 6 from the different drug personalities in Region 6. His name was came out as a drug protector when several high-value target was arrested by PDEA. Sa ngayon ay umakyat na sa 9 na pulis ang napatay sa mga isinagawang operasyon ng PNP-CITF. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Tuloy ang mandato ni PNP Chief Oscar Albayalde na kuning saksi ang mga mamamahayag na sumasama sa mga buy-bust operation ng mga pulis. Ito ang sinabi ni Albayalde kaugnay sa pagkuha ng pirma ng mga kawani ng media na sumama sa kanilang mga anti-illegal drugs operation. Anya, isa itong paraan upang maipakita ang pagiging lehitimo ng kanilang mga operasyon. No, we will not put an end on that. Kasi that's one way of showing and instilling transparency. Handa naman aniya ang PNP na bigyang proteksyon ng mga tauhan ng media sakaling malagay sa panganib ang kanilang buhay dahil sa banta ng mga taong sangkot sa illegal drug operations.
Mahigit 3 milyong pisong halaga ng smuggled na bigas ang nasabat ng Philippine Coast Guard, PNP at Task Force Zamboanga sa RT Lim Boulevard sa Zamboanga City noong Sabado. Galing Sabah, Malaysia ang nasabat na 1,200 sako ng bigas na lulan ng 2 truck. Isang tip ang natanggap ng Coast Guard at Task Force Zamboanga na naging dahilan ng pagkakahuli sa mga puslit na bigas. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang driver ng 2 truck habang itinurn over naman sa Bureau of Customs ang mga nasabat na bigas. Maayong gabi. Narito na ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa linggong ito, gugunitain ang ika-5 taon ng pananalasa ng Bagyong Yolanda. Bagamat ilang taon na ang lumipas, subalit nananatiling sariwa pa rin sa alaala ng mga Tacloban City ang hirap na pinagdaanan dahil sa dumaang kalamidad. Ito ang balita ni Jeneline Gaki-Valles. Huwebes, November 8, tahanom dumonit mga Taclobano na ika-5 katuig nga anibersaryo ang paglasurban Super Typhoon Yolanda hanasod. Ngan bisa nakabalik na normal nga panginabuhi ang kadamanan biktima, damo laga paira ang gindudumdum ang nahingadtuan han mga nawawara nga ira mahal kinabuhi. Sugad na lakan Manalyon Norchua, usa iya mga anak inamatay ngan usaliwat inawawara. Usa ha mga naguhulat nga may gawas na ang resultahan DNA testing han mga aada 3,000 nga mga patay han mga biktima nga iginlubong nga Mass Grave han Holy Cross Cemetery a Barangay Basper. Karuyag niya nga may sabtan kon kaupo didton usan iya mga anak. Yan na nananawagan ako nga kung mabutangan itong pundo kay para masabtan ang mga may na biktima nganhan mga survivor. Kaya para masabtan kung talaga ang amon mga nawawara, kaya may nakugap nawawara, kung ada, kung buhi pa, kung waray na. Sumala kan Tacloban Vice Mayor Jirio Casin para matikangan na ang DNA cross-matching manginginanglan ang National Bureau of Investigation nga asyan magbubuhat hinihin kulang-kulang 60 milyon nga pundo. Sumala haiya, usa iray gaharani kang Presidential Assistance for Visayas Michael Dino para masolusyonan. Waray kuno pondo ang NBI asya nga naiha ang mga iniha proseso. 20,000 pesos ang kinahanglan para may cross-match ano sa nga DNA nga ginkuha dito ang mga patay. We feel that the presidential assistant makanhimang niya maybe he can help us in that way. No? Then hopefully nga may dapat na isalid nga mga Yolanda funds na pwede i-channel dito para matapos ang trabaho ng NBI. Sumala haiya, kung matapos na ang DNA matching, diri makukurian ang mga kaurupdan nga i-identify ang ira mga malaki na buhi, kinaka-proper tagging ang kada biktimahan bago Yolanda Hamas Grave. Aada 6,340 ang nagkamatay ang paglasurbuhan bago Yolanda Hanasud, ngan 1,061 ang nailista nga missing. Jeneline Gaki-Valles, UNTV Notisyangan Bulig, Tacloban City. Magpapasiklaban ang iba't ibang unit ng PNP at AFP para sa 2nd National SWAT Challenge na ginaganap sa Davao City. Dito masusubok ang kanilang kakayahan sa iba't ibang senaryo na may kinalaman sa kanilang trabaho bilang mga miyembro ng security forces. Ito ang balita ni Marisol Montaño. Opisyal nga gisugdan kaganina ang 5 kaadlaw nga National Special Weapons and Tactics Challenge diri sa Team Davao Rifle and Pistol Shooting Range, Diversion Road, Maa, Davao City. Kini ang ikaduha nga SWAT Challenge nga gipatigayon sa syudad karong tuiga. Maraming salamat sa pagtanggap nyo dito sa amin sa pagganap ng 2nd National SWAT Challenge, and to all the competitors, mga teams nag-join ng SWAT competition na to, may the best team wins. Nasa kapin 60 ka grupo gikan sa Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines ang makigtigi sa maong challenge. Moagi sila og 12 ka challenging stages kung diin sulayan ang ilahang mga abilidad sa close quarter challenge, sniping challenge, marksmanship ug physical agility. Tumong sa maong kompetisyon nga i-develop pa ang teamwork ug effectiveness sa pagresponde sa armed, unconventional warfare ug emergency situations. Itong National SWAT Challenge ito,
ay isang pamamaraan para ma-ensure natin yung operational readiness and also test the skills of our personnel, particularly those assigned with the SWAT teams. So ito yung way natin, paraan natin para makita natin how ready yung ating mga SWAT para mag-react or mag-respond to any hopefully yung walang mangyari, yung terror attack or any violent incident. Mahinumdumang nadaog adtong miaging SWAT challenge ang Special Action Force Team 1, Team 2 ug National Capital Regional Police Office. Mahuman usab sa November 10 ang maong kompetisyon. Marisol Montaño, UNTV News and Rescue, Davao City. At yan ang ating mga balitang Prom D. Ako si Debre Veral. Mayong gabi. Tatlong 270 araw o mahigit 8 taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumaldumal na pamamaslang. Napagkalooban na ng tulong ng pamahalaan ng mga kaanak ng mga biktima sa nangyaring landslide sa Natonin Mountain Province. Aabot na sa 200,000 pesos ang kabuang tulong na naipamahagi sa kanila. Mula sa Baguio City, ito ang balita ni Grace Doctolero Live. Yes, Grace. Yes, Monica, magandang hapon. Aabot sa 20,000 pesos ang tulong pinansyal na natanggap ng mga kaanak na natabunan ng landslide sa barangay Habawil, Natonin Mountain Province. 20,000 piso dito ay mula sa lokal na pamahalaan habang 5,000 piso naman ang galing sa iba pang government agency gaya ng Department of Social Welfare and Development. Naka 14 checks na kami nang na-release. And pag ma-terminate na itong search and retrieval by Friday at talagang missing ba ngayon, bigyan namin din sila ng 20,000. Yung mga missing, family ng mga missing. Isa-isa namang kinausap ng mga tauhan ng DSWD CAR ang pamilya ng mga nasawi at maging sa mga nakaligtas sa trahedya upang i-assess ang kanilang mga pangangailangan. Bukod sa 5,000 piso, tutulong din ang DSWD sa funeral expenses. 16 na bangkay na na-recover sa Ground Zero. 14 dito ang naiuwi na at nabigyan ng tulong. Naihatid na rin sa kanilang mga bayan o probinsya. Ang 2 na-recover na bangkay na hindi pa nakikilala ay nananatiling nasa Carbonell Funeral Service sa Alfonso Lista, Ifugao. Sinabi rin ni Mayor Chiawa na nasa 18 bahay din ang natabunan ng landslide sa kanilang bayan sa kasagsagan ng bagyo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang search and retrieval operation sa Ground Zero sa Sitio Hakrang, Barangay Habawil, Natonin, Mountain Province. Ngayon nga, Monica, ay 11 pang individual ang nananatiling hinahanap ng mga search and rescue operation sa Natonin Mountain Province. At munang update live mula dito sa Baguio City. Balik sa'yo, Monica. Maraming salamat, Grace Doctolero. Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group Anti-Transnational Crime Unit ang isang illegal recruiter na nambibiktima ng mga Pilipinong nais makapagtrabaho sa China. Ito ang balita ni Leila De Lima. Hindi na nakapalag pa ang suspect na si Sus Alpaye alias Enrico Romualdez na hulihin ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group Anti-Transnational Crime Unit o CIDG-ATCU sa isang fast food chain sa Araneta Center, Cubao, Quezon City. Aktong tinatanggap ni Alpaye ang 25,000 pesos na budel money mula sa isa sa suspect nang hulihin siya ng mga pulis. Si Alpaye ay nireklamo sa CIDG-ATCU ng 5 sa kanyang mga naging biktima.
Pinangakuan umano ang mga ito na makapagtatrabaho bilang factory workers sa China na may sweldong 50 to 70,000 pesos. Ayon kay CIDG ATCU Chief Police Superintendent Roque Merdejia Jr., 50,000 pesos ang hinihingi ng suspect sa bawat isang aplikante. Wala daw pong agency dito, direkta kaya mabilis po ang proseso. Kaya nagtiwala naman po kami sa kanya, kaya nagbigay po kami ng pera para sa kagustuhang makaalis din po para makatulong sa pamilya. So yun nga po, tumagal ng tumagal, wala naman pong nangyari. So kanina, minute niya yung mga complainant at pinangakuan niya ulit na ito'y makakaalis papunta China. At agarang makakaalis dahil daw magpipirmahan na sila ng kontrata once na may bigay nila yung karagdagang 5,000 piso bawat isa. At sila'y mag-undergo na ng pre-departure orientation seminar. Sinabi pa ni Merdejia na walang lisensya si Alpaye sa POEA upang mag-recruit papunta sa kahit anong bansa. Si Alpaye ay mahaharap sa kasong illegal recruitment at estafa. Itong suspect ay pinaniniwalaan namin na marami nang nabiktima sa probinsyano, lalo na sa Region 3. Naka-receive kami ng information na sa Nueva Ecija, marami siyang nakuha o naloko o nabiktim ng mga aplikante. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. And for the news abroad, the United States announced a new raft of sanctions on Iran and threatened further action to pressure its old adversary, steps the Islamic Republic vowed to defy. The move is part of a wider effort by U.S. President Donald Trump to curb Tehran's missile and nuclear programs and diminish the Islamic Republic's influence in the Middle East. It follows Washington's withdrawal from a 2015 international agreement on Iran's nuclear program. The sanctions cover 50 Iranian banks and subsidiaries, more than 200 persons and vessels in its shipping sector, and targets Tehran's national airline, Iran Air, and more than 65 of its aircraft. We are making it abundantly clear to the Iranian regime that they will face mounting financial isolation until they fundamentally change their destabilizing behavior. Iran's leaders must cease support for terrorism and end destructive regional activities immediately. Our objective is to starve the Iranian regime of the revenue it uses to fund violent and destabilizing activities throughout the Middle East and indeed around the world. Our ultimate goal is to convince the regime to abandon its current revolutionary course. European powers, which continue to back the nuclear deal, said they oppose the reapplication of sanctions, and major oil buyer China said it regretted the move. U.S. President Donald Trump holds final rallies as midterm election campaign concludes. Meanwhile, early voting in Indianapolis, Indiana comes a close as a long queue of voters waited to cast their ballots. Chris De Leon reports. U.S. President Donald Trump warned voters at an election eve campaign rally in Ohio on Monday about a caravan of migrants headed to the border with Mexico and a Democrat mob bent on dividing Americans. They want America to be a giant sanctuary city for drug dealers, predators, and bloodthirsty MS-13 killers. Republicans believe America should be a sanctuary for law-abiding Americans, not criminal aliens. The president's Ohio rally was part of a campaign blitz on Monday, with later stops in Indiana and Missouri. Trump's polarizing style has spurred record turnout, cranking up enthusiasm in both parties as voters cast ballots to oppose or support the president. Meanwhile, early voting in Indianapolis, Indiana came to a close on Monday at noon as a long queue of voters waited to cast their ballots. According to local media, the wait was as long as 2 hours. In Chicago, turnout was a record high with the largest number of ballots cast in the early morning hours. Approximately 40 million early votes, including absentee, vote by mail and in-person ballots, will likely be cast by Election Day, according to Michael McDonald, a professor at the University of Florida who tracks the figures. In the last such congressional elections in 2014, there were 27.5 million early votes.
Bitter U.S. political campaigns thundered to a hectic, unpredictable finish on election eve on Monday as candidates scoured the country for votes in dozens of crucial races that opinion polls showed were still razor close. Control of both chambers of the U.S. Congress and 36 governors' offices are up for grabs on Tuesday in an election widely seen as a referendum on the first 2 years of Republican President Donald Trump's leadership. Chris De Leon, UNTV News and Rescue, Chicago. Saudi Arabia told the United Nations it would prosecute those responsible for the killing of journalist Jamal Khashoggi at its Istanbul consulate and defended its human rights record. The head of the Saudi government delegation at the first UN review of the kingdom's record in 5 years heard calls from other envoys for a credible investigation into the killing and for the protection of critics of the government. He said King Salman had instructed the Saudi public prosecutor to, and I quote, proceed with the investigation into this case according to the applicable laws and preparation to reaching all the facts and bringing all the perpetrators to justice, end quote. The United States Charge d'Affaires, Mark Casares, said in a speech that U.S. condemned the premeditated killing of the Saudi journalist and that a thorough and transparent investigation was essential. Envoys from more than 40 countries attending the debate called for a credible and thorough investigation into Khashoggi's death. The presidents of Honduras and Guatemala met to discuss the migrant caravan that left Central America and trying to reach the United States. Meanwhile, armed men kidnapped 79 school children in Cameroon. Details in this report. The presidents of Honduras and Guatemala met in the Honduran capital to discuss the migrant caravans that have departed from Central American countries and made their way to Mexico as their members seek to reach the United States. Honduran President Juan Orlando Hernandez said migration is a human right, and if people can do it orderly, following regulations without overstepping the laws of other countries, without putting people's lives at risk, that's the way to do it. His Guatemalan counterpart Jimmy Morales said he believed the migrant caravans were provoked for political reasons. He also noted that U.S. economic and security assistance to his country is administered by agencies that the United States uses to distribute the aid, not directly by the United States government. U.S. President Donald Trump last month vowed to begin curtailing millions of dollars in American aid to Guatemala, Honduras, and El Salvador over the migrant caravans bound for the United States. Armed men kidnapped 79 children in a school in western Cameroon on Monday. The abduction happened before dawn in the city of Bamenda in the English-speaking Northwest region. The children, their principal, and a driver were taken into the bush outside town. The governor of Cameroon's Northwest region visited children and parents at the school and said local government will make sure the people who were abducted are brought back to the classrooms. Anglophone secessionists have imposed curfews and closed schools as part of their protest against President Paul Biya's French-speaking government and its perceived marginalization of the English-speaking minority. A local pastor said separatist militias were responsible. A separatist spokesman denied involvement in the kidnapping. Argentine officials seized a shipment of weapons and ammunition that was sent from the United States and believed to be destined for Brazil. The shipment, which included disassembled weapon parts for pistols, rifles, and machine guns, was seized last week by border officers in what authorities called Operation Clandestine Arsenal. Argentina's Security Minister Patricia Bullrich says the weapons cache may have been on its way to some of Brazil's most powerful drug gangs and criminal groups like the Red Command and the First Capital Command. Argentina is tightening its security ahead of the G20 Leaders Summit, which will be held on November 30 to December 1 in Buenos Aires. Asher Gadapan Jr., UNTV News and Rescue. Mahigit 700 residente ng San Mateo, Rizal ang napaglingkuran sa medical mission ng Members Church of God International, Kamanggagawa Foundation Incorporated at UNTV. 200 persons deprived of liberty o PDL din ang napaglingkuran ng isa pang medical mission na isinagawa ng MCGI at UNTV sa Urdaneta, Pangasinan District Jail.
Ito ang balita ni Mirasol Labugadil. Patuloy ang isinasagawang medical mission ng members Church of God International, Kamanggagawa Foundation Incorporated at UNTV sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa ibayong dagat. Noong October 23, ang mga kababayan naman natin sa gitnang bayan 1 sa San Mateo Rizal ang dinayo ng grupo. Si Mang Casimiro, nalaman ng tungkol sa libreng serbisyong hatid ng grupo dahil sa kanyang anak na overseas Filipino worker sa Qatar. Nabasa umano nito sa social media ang abiso tungkol sa isasagawang medical mission. Tapos nabalitaan ko nga yung anak ko nagtawag sa amin nga mag-asawa. Tapos sabi niya, tay, may medical mission sa gitnang bayan. Sabi ko, saan banda? Taga gitnang bayan kami. Si Aling Teresa naman, ikinatuwa na nagkaroon ng libreng serbisyo sa kanilang lugar dahil hindi na niya kailangang dalhin sa malayo ang asawa niyang stroke patient upang maipa-check up ito. Yung isang gamot niya, hindi namin alam na cause pala yun ng pagmamanas. Kaya ngayon minamanas yung kaliwang paa niya. Maraming salamat sa mga binigay na gamot sa amin. Umabot sa mahigit 700 ang napaglingkuran ng libreng medical, pediatric, dental check-up at laboratory test gaya ng ECG at CBG na hatid ng grupo. Maraming salamat sa mga nag-sponsors po sa atin. Sobrang saya ko nga dahil sa kagaya nyo na ibinababa nyo talaga sa community na makatulong tayo sa mga nangangailangan. Samantala, binisita rin ng grupo ang mga persons deprived of liberty sa Urdaneta City Jail sa Pangasinan upang mapaglingkuran din ang mga ito. Katuwang ng grupo sa isinagawang medical mission ang Department of Health. Umabot sa 282 mga inmates ang natulungan sa libreng serbisyo na ito. Sobrang laki talaga. Kaya nagpapasalamat kami kay Brother Eli dahil sa binigay niyang biyayang ganito, hindi lang sa pagkain, kundi sa biyaya ng pangangatawan, gamot. Gusto ko pong magpasalamat kay Brother Eli Soriano dahil nga po hindi po niya nakakalimutan yung ating mga PDL dito sa kulungan dahil nga po lalong-lalo na po yung pangangailangan po nila sa spiritual at na aspekto ng kanilang pag-stay, pati yung material na pangangailangan po ng ating mga PDL dito ay natutugunan po. Mirasol Abugadil, UNTV, News and Rescue, Philippines. Malaki ang pasasalamat ni Marcelito Pomoy sa Wish 1075 dahil naging daan ang kanyang Wish-clusive video sa Wish Bus upang maimbitahan siya sa The Ellen DeGeneres Show. Samantala, nagsimula nang maghanda si Pomoy bilang isa sa mga interpreter ng A Song of Praise o ASOP Year 7 Grand Finals. Ito ang aking balita. La forza che ci dai, we ask that life be kind. Sa pamamagitan ng Wish-clusive performance na ito, pinahanga ni Marcelito Pomoy ang madla sa international stage nang mapansin ito at maimbitahan sa The Ellen DeGeneres Show. Umabot sa number 1 sa trends list ng YouTube Philippines ang pag-awit ni Marcelito sa show kung saan nakatanggap ito ng standing ovation dahil sa kanyang abilidad na kumanta sa male at female voice. Nakakatuwa kasi hindi mo akalain Pilipino ka tapos syempre nandun ka sa ibang bansa tapos pabilib mo yung mga ibang lahi, di ba? Syempre proud to be Filipino. Malaki naman ang pasasalamat ni Marcelito sa Wish 1075 na naging tulay upang maimbitahan sa pamosong show. Nais ko magpasalamat sa Wish 1075. Thank you so much sa inyo kasi kung hindi po dahil siguro sa inyo at sa Wish 1075, hindi po siguro makapunta doon kay Ellen. Kaya thank you so much. Samantala, nakatutok naman ngayon si Marcelito sa pag-iensayo para sa nalalapit na A Song of Praise Year 7 Grand Finals. Ako'y nagbabalik. Ayon sa kanya, malapit sa puso niya ang awit na Pagbabalik ni Joel Habilosa. Yung pagbabalik na in-interpret ko ngayon, relative sa buhay ko eh. Yung lahat ng mga lyrics na binasa ko, parang tugma sa buhay ko noon. Kaya parang pagbabalik lahat, nagbalik loob ako sa Diyos. Masaya naman si Marcelito na makapagbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng awit papuri.
Ang ASOP Year 7 Grand Final sa isasagawa sa New Frontier Theater, dating Kia Theater sa November 11. Leslie Longboan, UNTV News and Rescue, Philippines. Maraming salamat po. At yan ang ating entertainment news ngayong gabi. Ako po si Leslie Longboan. Balik sa inyo, Attorney Reg, Angela at Monica. Maraming salamat, Leslie. At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig, ang aming ibinabalita. Magandang gabi.